guys. So ito nga pala yung gamit kong bike, trail bike ko na Trek Fuel EX 2022. So dito muna tayo sa handlebar niya, no? Rental, fat bar, 35, clamping. Tapos pinaresan ko ng XT 8100, nuke proof na grips, race pace turbine na stem. So ayan, tapos FSA headset, knock block para hindi tatama yung fork sa ilalim, no? So ito yung aking fork, 160mm travel, no? Fox 38. Ayan, grip 2, 29er to, no guys. Tapos dito tayo ngayon sa rear shock, float DVX2. Ayan, 3 position. Sa dropper post ko naman yung Trans-X, tsaka sa upuan Samhill na nuke proof. Sa crank nilagyan ko siya ng SRAM GX. Gusto ko kasi medyo malaki yung spindle niya, no? Sa pedal Race Pace Atlas. Sa chain Shimano XT 8100. Sa cogs 8100 din. Tsaka sa RD. Sa brake ko naman ginamitan ko siya ng 8120 XT iStick. N04 yung kanyang brake pad. Sa rim set, Spunk yung kinabit ko na rim. Ayan. Yan, ilagyan ko ng hub na Industry 9. So sa rotor iStick 8100. Ayan. Ganun din sa unahan, no? Nilagyan ko siya ng 203. Ayan. So spunk din yung rim. So yan ang aking trail bike. Salamat po. Salamat.